minuto number. Joseph, allowed one from our board of directors. Mr. Joseph. Maupay kita ang sayang paglautan, dapat nalilitan at tulipan figura. Gabi kong naayutan, maupay na sunata, daming at nasugat kinahing ganyan na tunay ba? Laut ang asayang, ayunan kalansan, ang mga katitiyo ay pumaling ikikihan. Salit na ipaliwag at maupay kita ang sayang paglautan, dapat nalilitan at tumibang figura. Gabi kong naayutan, maupay na sunata, damong at nasubat kinahing ganyan at tunay ba? Laut ang asayang, ayunan at kalansan, ang mga katitiyo ay pumaling ikikihan. Salit na ipaliwag at kung kabataw, kung nakakapakilaw ka matupang pinipigita. Lautan na sa ayaw, ayunahan talaga sa pagkakaw. Lautan na sa ayaw, ayunahan sa pagkakapili, akiulip ay ikaw, akigumaon para malibayo. Pagkakapili ko, akiulip ay ikaw, malibayo ninuktuman sa pangabi. Nagkabong, naganaling isip, tiunay kagutin, akas-kasi. Nagkabong, naganaling isip, tiunay kagutin, akas-kasi. Magtatagili mo, akiulip ay ikaw, akigumaon para malibayo. Magtatagili mo, akiulip ay ikaw, akigumaon para malibayo. Nagkabong, naganaling isip, di unay kagulitan, nakasigas. Nagkabong, naganaling isip, di unay kagulitan, nakasigas. Okay na mo kasalamat sa natong bagsayong kaminudo, Mr. Board of Director Joseph Lactawan of Partner. Okay.